Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripot. So, ako ulit tayo today, okay? So, kaka-ako lang natin. May bago na naman silang keyboard. Ang Ako 5098B, okay? So, hindi ko na-on yung... May nalaglag. Hindi ko na-on yung overhead camera ko nung in-unbox ko. Kaya ngayon unbox na siya, okay? So, ngayon ko lang napansin na hindi pala naka-on yung overhead camera. So, ito yung box niya, okay? So, pagbigyan nyo na ako, okay? So, ayoko na ibalik kasi medyo fake na yun, di ba? Okay, so, ayan. So, ang sabi ng Ako, marami silang first dito, okay? First ang screen, okay? First time magka-screen. Sabi ko, wow, parang first time nyo magka-screen, yes. Tapos, in-enumerate na nila kung ano yung mga first nila dito. Nandyan rin ang scroll wheel. First time lang rin daw. Technically, yes, oo, wala pa silang scroll wheel. Pero may knob naman na sila dati. So, iniba lang nila yung form. First na ulit, okay? Tapos, marami pang iba, okay? So, check out muna natin kung paano tong keyboard na to. Kunin ko na rin yung accessories. Ayan, pakita ko na rin sa inyo yung mga accessories na kasama. Na-unbox ko na to kanina, so alam ko na. Switch puller. Saan yung keycap? Keycap puller. Okay, usual naman yan. Parati talaga nakahiwalay ang dalawang yan. Never sila nagkaroon ata ng iisang keycap and switch puller. USB Type-A to Type-C na rubberized cable. At 5 switches na Piano Pro V3. Okay, so ayun na yun. Yun yung mga accessories na. Kanina hinanap ko kung nasan yung 2.4 GHz. Okay, so hindi nyo na nakita. Pero, ayan. Ngayon masasagot ko na kasi nabuksan ko na yung keyboard na nakakabit sa keyboard. Okay, so wag na lang rin pala natin kalimutan, meron rin pala siyang keyboard cover. Okay, minsan kasi hinahanap ng mga tao siguro yan. Medyo importante sa iba. Siyempre, para hindi madumihan ang mga keyboards natin. Okay, so ayan, tara, i-check out na natin to. Meron ako sariling keycap and switch puller. Yung profile ng keycaps niya is mukhang ASA. Mukha ba? Tama ba? Tingnan lang natin. Na-check ko, ASA profile nga daw siya. Tapos, wow, nakita ko rin sa website nila na 8,000 mAh ang battery na to. Medyo malaki talaga yun para sa isang keyboard. Usually, nasa 4,000 kalahati lang eh. Ngayon, so, T-2 nila ngayon. Tapos, kasabay nun, dahil nga dumoble yung capacity ng battery, fast charging. First rin daw yon sa Ako, okay? So, sana daw gagawin na nilang standard yan. So, depende na siguro sa paggawa ng keyboard nila or supplier or feel ko software lang naman yun. Okay? So, yun nga. Fast charging rin to. Ayan. So, diba? Okay na okay talagang Ako. Ewan ko. Medyo isa ako sa fan ng brand nila. Okay? Kasi, maganda yung tsura. Tapos, hindi naman ganun kamahal tulad ng mga sikat na brands, di ba? Okay, so tulad ng sinabi ko, naka-Piano V3 Pro na siya. Piano Pro V3, whatever you wanna call it. South-facing ang kanyang PCB. Okay, so panalang-panalo ka na dyan. Ano pa ba? So, nasa taas, nandito, ang ganda ng itsura ng black and gold. Okay? Wow! Tingnan nyo naman yan. Tingnan nyo naman to, kumikinang-kinang yung ano niya, anong weights ba to? Pero actually, hindi siya ganun kabigat. Pero alam mo yung, hindi siya yung sobrang, na sobrang gaan. Talagang, ma-feel mo pa rin na, Okay? Basta meron pa rin, may bigat pa rin siya. Okay? So, ayan. So, may 4 na rubber feet. Ang ganda. Parang, ewan ko, parang feel ko nag-step up sila or umokay yung supplier nila lalo. And 2 levels of kickstand. So, walang problema dyan. Okay? So, pero ang ganda ng likod, yung gold accent na to. Wow! Tapos sa taas, nandito yung switch para sa wired mode, Windows and... Ay, hindi pala wired... wired mode nga. Pero, bakit wired tapos Windows and Mac mode ang katabi? Hindi 2.4 GHz at saka Bluetooth. Okay? So, medyo na-weirdohan ako doon. So, paano yun? Pag wired mode ako, hindi ako pwede mag-Windows at saka Mac mode? Okay. So, ayan. So, andito yung dongle niya at saka yung saksakan ng USB Type-C. Wow! Ayan, no? Ay! Ayan, ang ganda nung nung screen niya, Tama ba yung oras niya? Actually, medyo tama, medyo tama yung oras niya at saka yung date niya. Okay? So, ayan. Yung pusa nila.
Okay, naglalakad. Pag nag-on yung screen. Ang cute, ang cute. Okay, so nabanggit ko na ASA profile, no? Ayan, so saksa ko muna tong 2.4 GHz dongle. Okay, so FNY ang papunta sa Bluetooth gigahertz. Ano? Ano daw? Bluetooth gigahertz. sorry. 2.4 GHz dongle. Ayan, gumagana na siya. Okay. Gumagana na siya. Okay, so na-detect na niya. Ano pa ba? Actually, hindi ko lang ganun ka-trip yung parang, ano niya, yung edge niya. Ewan ko, kanya-kanyang trip siguro yan. Tapos dito pala sa ilalim, nandito yung logo ng Ako. Okay, kita ba sa taas? Sana kita sa taas. And may underglow siya. Ayan, oh. Kita nyo? Underglow sa both left and right side. Underglow. Pero, kita ba? Hindi ko masyado kita pag sa side ko. Kita mo siguro sa left side and mahina yung ilaw, okay? So, meron, oo, kung titingnan mo talaga, pero nakatakip ngayon, so hindi ko rin nakikita. Sana pa ganito, pa-side ang labas sana ng ilaw. Hindi, pailalim eh. Tapos natatakpan nung case ng board. Okay, so ewan ko, medyo useless for me. Sayang sa kuryente yan. Okay, sayang sa battery yan. Okay, so, game? Pwede na siguro natin i-typing test. Parang maganda naman yung tunog niya eh. Oh. Okay, maganda. So, ayan. So, check muna natin kung NKRO ba siya. Ayan. So, wala namang problema. Ayan. Umaabot ng 20 plus keys. Okay. So, 26 max nakita ko. So, tara. Punta na tayo sa typing test. Ang ganda na narinig ko. Ewan ko kung same sa inyo. Okay, same ba na kayo na narinig? Okay. So, thocky. Di ba? Ewan ko, sa akin, thocky yung dinig ko doon. So, maganda, di ba? Ewan ko, usually kasi nakakatulong ang ASA profile. Parati sinasabi ng mga tao, pag gusto mo maging thocky yan, usually SA or ASA profile. Ewan ko, ayun na. Yung last na first daw ng Ako is 2 units ang zero dito. Okay? 1800 layout, pero 2 units siya. Hindi ko matandaan kung yung 3098B ko, 1 unit lang ba yun? Hindi ko alam. Nasa kapatid ko, ginagamit pa rin yan until now. Yun yung pinakaunang Ako ko. Okay? Hanggang ngayon, ginagamit ng bro ko. Okay? Ng kapatid ko. Okay? So, di ba? Kaya medyo fan rin talaga ako na Ako. Dahil matibay naman sila, sulit yung pera nyo dito. Okay, lalo na magki-Christmas. Tsaka yun nga, pre-order na kayo, less 500 pesos sa Shopee store nila. Okay? Link. Click nyo yan. Okay, ang ganda nito. Ewan ko, ayoko yung mas mahal eh. Meron sila other colors. Ewan ko, ito yung pinaka gusto ko. Alam mo yung medyo, siguro old school na ako. Simple lang ang hanap ko. Okay, so, ang ganda. So, pakita ko na rin sa inyo. Okay, so, nasasayangan naman ako kasi syempre bago yung board. Okay, so, tingnan natin to. Yung Ako Cloud Driver. Nag-download ako ulit kasi yun nga, outdated na yung Ako Cloud Driver ko. Kasi syempre bago yung board. Okay, so, ayan, lumabas kaagad tong board natin. Ayan, kita nyo naman. Tapos, ayan, so, pwede nyo palitan ng bawat keys. Ayan, yung mga kung anong gusto mong ipalit. Pero sa ngayon, forbidden siya. Tapos, may layers. Ayan, so, kita nyo naman na other settings, ayan, para sa keyboard related. Okay, so kung gusto mong 2 minutes lang, light off na siya, ayan, at saka yung sleep. Okay, so parang laptop lang or PC, parehas lang yan. FN setting, so parang second layer, okay, ayan. Macro, sa screen, ayan na yung screen. Okay, so dito ka na mag-upload ng GIF mo. Okay, so lights, normal naman to, ayan. So, may mga lighting modes. Pwede mong anuhin. Yung light strip, okay, napaglaruan ko na to, pwede mong i-off. Okay, so, now-off yan. At saka, yun nga, other lighting modes ng light strip sa ilalim. Okay, so, simple lang naman siya.
Hindi ko na gagalawin siguro yung pag-update kasi minsan okay naman. Gumagana naman yung board, okay na yan. Okay? So, thank you guys. So, ganda. Okay. 8,000 milliamp hour battery. Laki. Okay. Tsaka yung gold sa likod. Pero yun nga, sayang. Lahat na sa likod, usually yung mga ganyan na sa likod, sayang, di nakikita. Okay? So, thank you again to Ako for sending this beautiful keyboard. Diba? Ang ganda. Okay, so like this video naman kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo and consider subscribing na lang to support the channel. So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!